Hi, good evening guys. Afternoon pa lang pala, sorry. Well, I just made a video on the ultimate tutorial how to pick a dog, and it seems that I've done something wrong to the video kasi uh, lalagyan ko ng mga i-edit ko ng mga photos so you would clearly understand mga points or ibig kong sabihin tungkol dun sa mga gusto ko, mga looks, mga features ng dogs na gusto ko. So, medyo frustrating kasi buong magdamag kong in-upload yung video dahil mahina nga yung ano ko, yung wifi hanggang maghapon kanina, tapos nung na-upload na yun nga, charge to experience, and my mistake because the thing is hindi ko muna tinignan mabuti bago ko i-upload, hindi ko muna chinek. Same thing applies sa pagbili ng aso. Okay, so this video, by the way, this would be the best tutorial I can give for a newbie how to buy or how to buy a dog or how to buy a puppy. It will start from the looks na gusto ko. Right now, very very they call this very eager to have a dog that can be look like Giyagi. Ang taas ng pangarap ko, no? Look like Giyagi. Kahit na hindi ko makuha yung ganong look, pero yung alam niyo yung goal ko, gusto ko magkaroon at least close enough to have a dog that looks like Giyagi. Si Giyagi, guys, ito siya. Yan siya. Ganda, di ba? Anak siya ni Miyagi. Okay? Kita nyo, tingnan nyo guys. Batok, ulo, height. Okay? So, what I'm going to tell you based on my perspective sa looks ng aso na gusto ko. Okay? And I hope yung mga newbies na also exotic look fanatic like me, makarelate dito sa gustong itsura ko, and then sana marami kayo mapulot. Okay, this video, bakit ko lalagyan ng title The Ultimate Tutorial that I can provide you guys, mga newbies, new players sa bully community. Kasi ito na yun mula sa nguso hanggang buntot i-discuss ko. Okay, so first, I would like to thank you, all you guys that supported me sa YouTube channel ko. And if you haven't subscribed sa YouTube channel ko, my YouTube channel is Uncle Lou Dreamworks. Okay, maraming videos dyan, different kind of videos sa sakit ng aso, how to pick a dog, how to train a dog, how to stack a dog or gate a dog. Yan, meron ako yung latest videos ko, video ko dyan. Okay, so let's start. Pag meron akong female na manganganak, medyo meron akong ito. Ayan. Montera. Yan. Yun yung ko, female dog ko. Medyo mainit kasi sa labas, so dito malamig dito. Mainit kasi sa labas, so pumasok siya rito, malamig. So okay, let's start. Kapag meron akong female na manganganak, ang nangyayari,
Pagkapanganak ng panganak, 2 hours lang alam ko na kung sino yung mga mag-outstand sa looks. Kasi pag ako nagpakaanak ng aso, so syempre pupunasan mo yung muka, makikita mo na agad yung nguso. So let's start sa nguso. As a fanatic of exotic bullies, syempre kailangan ang nguso ng puppy mo is sobrang igsi, or ng aso mo kailangan sobrang igsi. Pinakamahaba na yung 2 finger like this, dun from the stop. Ang stop is this one, from the stop hanggang sa ilong. So ibig sabihin, pag ginano mo yung stop ng ano mo, kailangan ma-reach niya na yung ilong, yung top ng ilong ng aso mo. Short snout. Okay, so ganun ang exotic, from my definition about exotic. Okay, so maigsi ang nguso, tapos make sure sa ako, pag namimili ako ng tuta, yung ilong niya may parang nakapatong na parang laman, parang ano yun parang balat na wrinkled, katulad niyan. See? O yan, di ba? Yan. Meron siya na parang extended na balat na nakapatong sa ilong. So para siyang parot, mukha siyang parot. Di ba? Tapos bakit maganda yung may ganun? Kasi habang lumalaki yan, habang nagmamature yan, yung ulo niyan, ang nangyayari, based on my experience guys, pagka mayroong ganyan, 90% to 100% maigsi ang uso niya. Based on my experience. Okay? Kasi marami na rin ako napalabas na na tuta na ganyan. Like this one, si Montera. Eto si Montera. Yan. Siya yan ng puppy. See, nakita nyo? Okay. So, pagka merong ganyan, excited na ako. Ano ang susunod na titignan ko? Yung eye separation. Ang eye separation ng puppy na gusto ko, yung malayo ang mata. Ayoko ng ng close yung eye separation. Bakit? Pag malayo ang mata ng tuta, paglaki niyan maangas, at nakakasiguro ko na malapad ang dome niya, malapad ang ulo niya, lalaki yung ulo niya, lalapad. Okay, sa sobrang layo, mas gusto ko yung mukhang alien tulad nito. Yan, o diba, mukha na siyang alien. Yan, aso ko rin yan. Si A7 yan. Pero syempre, hindi lahat ng palabas natin is perfect. Tignan nyo. Tignan nyo ulit siya. See? Ang layo ng mata niya, pero manipis yung buto niya. Okay? So, kilala nyo naman ako. Ako yung type of guy na heavy bone type of guy ako, na gusto ko heavy bone ang mga ikikip ko. So, kahit na gusto ko siyang ikip, although kinip ko siya, kaya lang na na nahingi ng kumpare, hindi mapahindian, binigay ko. So, kahit gusto kong ikip siya, dahil maganda yung, alam kong magiging maganda yung itsura niya, yung mukha niya, hindi ko siya binenta, ibinigay ko siya sa kumpare ko na anytime pwede ko siyang gamitin as a stud, magagamit ko siya. Okay? So, yung itsura ni A7 na malayo ang mata, yun ang gustong-gusto ko sa tuta. Kasi nga, alam ko na magiging maangas ang itsura niya paglaki. Okay? So, ang susunod is, pagkatapos na yung mata, ang susunod is yung noo. Mas malapad ang noo ng tuta
mas malaki ang tsansa na magkaroon ng malapad na ulo, malaking ulo. Katulad nito. Yan, kita nyo? Ang lalapad ng noo niyan. So, definitely, pag lumaki yan, ang gagandang tuta niyan. Ang gagandang aso niyan. Okay? Paano humanap ng malapad ang noo? Halimbawa, ito yung dome niya. Ito yung dome. Mas mababa ang mata, mas malayo dun sa pinakatuktok niya, mas maganda. Kesa yung mata, malapit na rito, yung mataas yung mata, kasi konti na lang ang i-ano niyan, i-spread niyan. Okay? May mga aso sa bully community na import, cute tignan kasi ang lalapit ng mata, nawawala yung angas, 'di ba? Ako kasi gusto ko yung mga ano ko, yung mga foundation ko, male or female, gusto ko maangas. Siyempre, sino ba namang hindi? 'Di ba? Sino bang ang may ayaw na maging maangas yung itsura ng aso nila? Lahat 'yan. Gusto namin ganun. Okay? So, tapos na sa snout, tapos na sa mata, sa dome. Ano yung susunod? Ang susunod is yung stop. Ang stop is yung pagitan ng mata, kailangan malalim. Gusto ko malalim. Katulad niyan. Ito, titignan, pansinin nyo guys, ang lalim ng stop niyan. Aso ko rin yan. Yan si Sasha na hopefully buntis ngayon ng 1 month. Okay? Sa sobrang lalim ng stop niyan, ang ganda ng mukha niyan, kinip ko yan. May gustong kumuha niya, nakiusap ako na akin na lang yan, yung try ko na lang sa'yo. So, eventually, napagbigyan ako. So, ginawa ko siyang foundation female. Bakit kailangan or bakit gusto ko yung malalim ang stop? Pag malalim yung stop, ang stop ng aso, yung nguso, alimbawa, for example, ito yung nguso niya. Ito yung ulo niya. Kapag ka malalim ang stop, kadalasan 90 degrees ang stop tsaka yung nguso, 90 degrees ang sukat niyan. Bihira yan maganyan. Di baling tumaas ng ganon yung nguso niya doon sa stop. Wag lang yung gaganyan. Pangit tignan. Okay? Kapag ka malalim ang stop ng ng aso, crumpled yung ganito niya, ang gandang tignan. Exotic na exotic. Okay? So, siyempre marami rin, especially mga standard bully lovers, marami rin siyempre gusto yung aso nila is hindi masyadong malalim ang stop, hindi wrinkled, dahil nga they love yung American Bully standard look. Dahil nga ako kasi fanatic ako ng EXO, mas gusto ko yung mga itsurang ganito. Yan, yung ganitong itsura, gustong gusto ko. Maangas, mabababa, diba? Yan. So, sa tuta, makikita mo na yan, mga age niyan, mga 3 months. Yan. Madidistinguish mo na kung malalim, lalalim yung stop ng aso mo o hindi. So, ayos na. Yung dome kailangan bilog na parang bola ng tennis ball. Tapos malayo ang mata. Okay, malayo ang mata, malapad ang noo. Yun ang gusto ko para sa isang aso. So, anong susunod? Yung panga. Yung panga, katulad nito. Ayan. Siya si
Red Bull. Tignan mo kung gaano kalapad ang panga niyan. Ba, kamukha siya ni Woola doon sa movie na John Carter from Mars. Yan. Pa-letter V ang panga niyan. Meron akong asong ganyan. Ito siya. Ayan. Ayan siya. Siya si Wangkei. Okay? Ang tatay niya, old school, exotic look bully si Hong Kong. Pero, dahil sa sinamahan, in-infuse ko ng ibang bloodline like Kingpin line, anak ni Juggernaut, minatch ko kay Hong Kong, lumabas, new generation exotic look. Okay? Ang lapad ng panga. Okay? So, yun yung type ko pagdating sa bully, dating sa ulo. Okay? So, tapos na sa ulo. Cheekbone. Ang gusto ko sa aso, makapalang cheekbone. Bakit? May mga aso na exotic bully, crumpled nga yung face nila, pero walang panga, walang cheekbone. Manipis ang panga. So, ibig sabihin, walang cheekbone, walang muscle dito. So, nagiging maangas pero parang kulang. Kulang ang angas ng aso pag walang cheekbone. Maganda pag may cheekbone, makapalang ang ganito ng aso. Parang machong-macho dating. Meron din akong asong ganyan. In fact, yan ang kulang ng stud ko na si GoPro. Crumpled ang mukha ni GoPro pero kulang siya ng cheekbone, muscle sa cheekbone niya. So, ang ginawa ko, ipinaris ko siya dun sa female ko na makapalang cheekbone kay Epicenter. Ito si Epicenter. Tapos, ito naman si GoPro. See? Kita nyo. Hindi ako nagtatago ng mga flaws ng aso ko. Bakit? Kasi, I made this video for the newbies, for you guys to get the information that I want to send to you. Okay? Aso ko yan, si Epicenter. Aso ko rin to, si GoPro. Okay? Kung mapapansin nyo, mas maganda ang muscle sa cheekbone ni Epicenter kesa kay GoPro. Pero naglabas sila. Ang nilabas nila is no other than Sasha. Diba? Crumpled face pero makapal yung Ganon ang pag-i-infuse. Ganon ang pagmamatch ko sa male and female ko. It's like fill in the blank, sabi ko nga pag nagbi-breed ka. So, okay na. Panga, malaki, may muscle yung cheekbone, malapad yung noo, malayo ang eye separation, ang stop malalim, short snout. So, ano ang susunod? Ang susunod na hinahanap ko, eto guys, ang sinasabi ko, this kind of look, ito yung mga perfect look ng exotic bully para sa akin. Okay? As much as I want to have looks like this for a foundation or a bully that I want to own, mahirap hanapin, kumpletuhin lahat. Pero at least mga 80% nung looks na gusto ko makuha ko, masaya ako eh. Okay? So susunod sa ulo is yung batok. Yung batok, isa yan sa pinaka-importante na isa sa pinaka-importanting feature ng aso or look ng exotic bully na nakakapag add ng appeal ng exotic. By the way guys, some of the pictures here are not my dogs. Okay?
those were I just found it from some of them I just found it from Google. Some of them just sent to me from Facebook or Messenger by my friends. Okay, so credit to the owner, credit to the owners of those good looking bullies like Gyagi. Okay, like si Lil T na anak ni E.T. yun. Okay, so ganyan na, batok na tayo. Ang batok, madaling magkaroon ng aso na may batok basta marunong kong pumili. Ano ang pipiliin mo pagka tuta pa lang siya? Kailangan yung short ang leeg, ang neck. Hindi mahaba. Kasi pag mahaba yan, ang hirap pakapalin ng batok. Pag maiksi ang batok ng aso, ay na ang leeg ng aso, madaling kumapal ang batok. Katulad nito. Yan, pansinin nyo, ang liit ng lieg niyan, ang kapal ng batok. Okay? Ganyan ang klase ng batok ang gusto kong magkaroon sa aso ko. So, syempre, tapos na yung head. Guys, I always reiterate this thing, okay? Pag pipili ako ng aso, pinaka gusto ko is yung bones. Kailangan makapal ang bones ng aso. Right? Makapal, micro ang sukat, pero makapal ang bones. Yun ang gusto ko. Kasi marami rito ngayon nakakapagpalabas. Maganda naman. Mabababa. Pero ang buto, manipis. Like pag sinabi na micro, tapos makikita mo, pati yung bones, micro din. So, sa akin, sa pagpili ng aso, number one kong kino-consider is the bone. Kailangan yung bones niya is heavy bone siya. Okay? So, heavy bones, yun ang gusto ko. So, ang susunod natin is yung spread. Yung spread, iba yung shoulders na spread. Ang spread is, yan yung pagitan ng kili-kili ng aso. Kailangan widespread yan. Kasi pagka widespread yan, katulad nito, yan, pag widespread ang aso mo na katulad nito, macho tignan. At pag ang ang aso merong widespread, matik yan, makapal ang bodega. Okay? May mga aso na kip-kip, ganun. Pero iba yung aso na widespread. At may aso na dinadaya nila sa picture. Minsan nga natatawa ako, lalo na yung mga nagbebenta ng mga tuta. Ginagawa nila, masyado nilang binubuka yung spread ng tuta nila para sabihin widespread yung tuta nila. Pero yung mga medyo matatagal na nag-aaso katulad namin, hindi na nila maluloko. Kasi ang ginagawa nila, yung siko dapat kasi pantay lang sa ganito. Ang ginagawa nila, inuusli nila yung siko. So pag inusli nila yung siko, nilabas nila yung siko, nagkakaroon ng angulation na ganito. Kakaroon ng angulation na ganyan, lumalapad. Diba? Pero mapapansin mo, merong space dito. So, ibig sabihin, dinadaya nila ang spread ng aso nila para magmukhang malapad. So, gumawa ako ng picture sa Picolage. Isang aso, which is si Wangkei, na nakapost ng tatlong poses. Kaya pinagdikit-dikit ko. Ito yon. Kita mo, sa angulation, tignan mo to. Ito, yung unang yan yung angulation ng normal stock ni Wangkei. Ito yung normal stock niya sa show ring. Ganyan ko siya pa i-stackin sa show ring. Okay? Hindi ko pa nilalabas yung siko niya, hindi ko tinutwist. Ito yung naka-twist si Wangkei. Okay? So pansinin niyo sa tatlong diyan sa tatlong pictures na yan, iisang klaseng aso yan. Isang aso lang. Dahil etong third na to, mapapansin nyo, masyado ng wide na ganun. Kasi dinaya ko na, tinwist ko ng ganun. Yung siko niya. Kaya lumapad ng siguro mga
30% ang nilapad nung spread niya. Ganyan na no, ganyan dinadaya no mga breeder minsan yung mga newbies para lang ipakita na ano na widespread yung ano nila, aso nila. So, hindi ibig sabihin may widespread yung aso mo maganda na rin tignan. Kailangan ang aso mo meron siyang drop chest. Drop chest, yung sinasabi natin na yung aso mong lalaki, pag maganda ang drop chest, parang may joga siya. Nakaslope ng ganun. Ito yon na aso. Yan, ganyang aso. Pagka ang aso mo may slope, drop chested, kahit matangkad ng konti aso mo, nagmumukhang mababa. Kasi nga, drop chested siya. Pero pag ang aso mo hindi drop chested siya, kahit na wide, hindi drop chested, nagmumukha siya matangkad kahit na mababa siya. Okay? Tapos yung ideal dog ko din is straight yung paa. Ayoko yung nakaganon siya. Ayoko yung nakaganon. Siguro naman nagigets nyo yung idea ko. Hindi siya east-west kasi may nakaganon na nag-i-east-west yung paa. East-west yung paa is nakaganon. Gusto ko diretso siya. Katulad nitong eto to, female to. Female to. Ang ganda, di ba? Straight na straight yung ano niya, yung paa. Tapos wide yung spread. Meron siyang slope, meron siyang drop chest. Okay. So ganyan. Ganyan ang pagpili ko doon sa aso. So, ano ang susunod? Pagka shoulder wide, gusto ko syempre yung rear ng aso, gusto ko pantay doon sa shoulder. Kasi ang pangit ng kung sa sa tao, maganda yung pag bodybuilder ka, naka letter V. Na ganyan, letter V, di ba? Ganda tignan. Pero sa aso, sa exotic bully, gusto ko kung ano yung pantay ng shoulder niya, yun din ang rear niya. Ano yung rear? Rear yun yung pinaka balakang niya. Paano kumuha ng magandang rear? Kailangan malapad ang hita. Malapad ang hita ng aso, doon mo makikita na maganda ang rear ng aso. Okay? Meron dyan, kung papansin niyo, nakaharap. Lagi pinopost stud. Nakaharap. Hindi pinopost yung side, hindi pinopost yung back, at hindi pinopost yung top view ng aso. Bakit? Kasi pag mitikuloso ang magpapastud, especially yung matatagal na nag-aaso, makikita namin na ay kulang sa rear. Siyempre, isang factor yun para umayaw ang magpapastud. Okay? So, ano yung magaganda ang rear? Ganitong itsura nun. See? Kung makikita nyo, halos pantay yung shoulder doon sa rear niya. Okay? So, pagka nakakita na ako na pantay na ganun, anong susunod na gugustuhin ko? Gusto ko short back. Bakit short back? Kasi ang short back, madaling pakapalin at maganda ang aso pag short back. Ayoko nung mahaba. Sa female siguro po pwede, pero sa stud gusto ko short back. Kasi sa female pag mahaba, pagka nag-bear siya ng puppies, maraming space para lagyan ng puppies. Pero sa stud gusto ko short back. Ayoko nung parang troso siya na mahaba. Kanya-kanyang gusto pagdating sa ng bodega ng aso, pero gusto ko short back. And I know most of the veteran players sa bully community would agree na mas maganda yung short back. Short back aso dito sa bully community nakita ko. Yan, Lil Woozy. Yung aso ni Jason yon. Tapos isa si Storm Shadow, aso ni John Irinco.
Yan, mga short back yan. Si Scotty ng FBR, short back yan. Yun yung mga type ng aso na gusto ko, mga short back o mga stud. Okay? Katulad nito yan. Ayan. Yan po, kung hindi ako nagkakamali, si Crunch yan. Si Crunch. Yan. Short back. Ang ganda niyan. Okay? So, short back. Pero dapat, ang top line is dapat straight. Ito yung ulo, ito yung katawan. Ayoko ng sway back. Kaganyan. At ayoko rin ng high rear. Ito yung puwet, ito yung ulo. Parang sumusubsob dahil high rear. Ano yung high rear? Ang high rear po is mahaba yung hind leg, yung paa sa likod, hindi na proportion sa paa sa unahan. May mga asong ganyan, pinopost nila, lagi nakaharap. Hindi nila pinopost ang side view kasi nga, minsan may diferensya, may high rear, nakatuwad yung aso. Ayaw namin ng ganun. Ayaw ko ng ganun. So, guys, gusto kong ipaliwanag sa inyo na ang micro type of dog is very much different from dwarfism. Dwarfism is an abnormality of a certain dog. Sila yung may maliliit na paa sa unahan, mahahaba ang paa sa likod. Okay? So, yung iba, nasabi nila na micro kasi sinusukat nila yung sa paa sa unahan. Pero hindi. Meron kasi parang abnormality na sakit ng, hindi yung sakit, basta abnormality sa feature ng dog, yung dwarfism, yung maigsi yung paa. Okay? So, syempre, gusto ko rin mababa, micro, pocket, ganun. So, okay na tayo. Short back. Okay? Malapad lang ang hita. Ang last na i-discuss ko is yung buntot. Syempre, lahat tayo gusto full tail. Ako gusto ko rin full tail. Pero, may particular looks ako ng tail na gusto. Gusto ko yung puno ng buntot ng aso, gusto ko makapal. May mga makakapal ang buto na aso, ang buntot nila maninipis. Meron ako nakitang makapal ang buto na aso pero ang buntot niya manipis. Pero wala pa akong nakita na aso makapal ang buntot, manipis ang bones. So ibig sabihin, para sa akin, naniniwala ako na para mag-produce ng makapal na buto ang female ko or male ko, kailangan ang piliin kong asong foundation is makapal ang puno ng buntot. Katulad nito. Ayan. Yan si Epicenter. Aso ko yan. Makapal ang puno ng buntot niya. So, ine-expect ko magpuproduce siya ng makakapal ang buto. Okay? So, ayun lang guys, yung mga pointers ko kung paano mamili ng ideal dog ko. So, sana nakatulong tong video na to para magkaroon kayo ng idea kung alin yung mga traits, features ng dogs na magaganda. Para just in case na bibili kayo ng aso or tuta, the next time around, hindi kayo maloloko, hindi kayo maliligaw, at meron kayong basihan. So, again guys, maraming salamat, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. That's Uncle Lou Dreamworks. Okay? And I would like to thank the credit to the owner of the dogs na nandito. Okay? Sa video ko. Some of these dogs, picture of these dogs are not mine. Okay? Credit to the owner for having a good looking dogs. So maraming salamat. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video ko.
Sana hindi na magkamali. Okay? Bye.